Hello! Merry Christmas sa inyong lahat. Bali ngayong araw na to ang pag-uusapan naman natin is tungkol sa baterya. Alamin natin yung iba't ibang uri ng baterya na available dito sa atin at yung kailangan natin malaman sa pagbili ng bago nito. At unang-unan yung gagawin, at dapat nyo malaman kung ano yung baterya na nakalagay sa motor ninyo sa pamamagitan ng pagtingin sa Owner's Manual. Uh, so kung wala kayong owner's manual pwede naman din sinyo siyang tingnan as physically sa magitan ng pag uh, pull out nito sa, sa battery compartment nyo o sa inyong motor tulad nito kasi napaka importante na malaman nyo yung sukat ng battery nyo kung kayo ay bibili kasi hindi kayo pwede mamili ng mas malaki rito kasi hindi magkakasya sa battery compartment nyo kung bibili naman kayo ng na mas maliit dito is uh, kailangan nyo palagay ng spacer kundi aalog-alog sya so kaya kung bibili kayo ng baterya is kailangan nyo mas maganda is dalhin nyo na to mismo baterya nyo sa tindahan for reference pero kung nabibigat ang kayo at ayaw nyo naman dalin, pwede naman din uh, basta kunin nyo lang yung kanyang specification sa pagkuha ng sukat ng baterya is kailangan nyo lang is yung ruler uh, kunin nyo yung kanyang length yung kanyang width yan. At syempre, yung kanyang height. Saka nyo ilista sa uh, sa ano, sa papel. Then syempre, kung makikita nyo rito, siya ay 12 volts at yung kanyang ampere hour is 3.2 ampere hour. Ito, ito guys, ito napaka-importante nito, ampere hour. Uh, yung mga uh, yung mga stock, yung mga bagong motor na ang pasunod ay sa ditong baterya, ang uh, ampere hour nyo malamang mababa lang. Pero mas nare ko, pag namili kayo ng baterya, is taasan nyo na to. Gawin nyo ng 5 pataas. Kasi kumpara ng lang power bank yan eh, uh, di ba mas maganda yung power bank mo, yung mas mataas yung capacity. Para mas matagal mong gagamitin. Ganun din sa baterya. Mas mataas yung capacity, mas maganda yung storage niya. Mas matagal mong magagamit. So yan, mas maganda, mas mataas na. So, ayan, uh, alam mo na kung ano yung mga kailangan nating malaman sa pagbili ng baterya. So, ngayon punta naman tayo sa iba't ibang uri o klase ng baterya na available sa atin. Unang-una ito. Ito yung tinatawag na wet lead acid battery o yung tinatawag nating titubig. Ito ay may mga lead plate 'yan. At uh, ang laman nito ay hindi tubig. Ang laman nito is uh, 35% uh, sulfuric acid at 65% water solution. Ito yung may tinatawag nating may maintenance. Yung kailangan mo pang tignan siya ng every month, inspectionin na uh, dapat hindi bababa yung solution niya sa loob na dapat ang ganyan lang talaga dito sa uh, pagitan ng upper and lower, lower mark na to. At ang nilalagay nga pala rito is si Demin Water. At uh, kung makikita nyo, meron siyang dito. Dito nilalagay yung Demin Water, isa-isa. Then yung kanyang hose, yung kanyang vent port una-una uh, sabihin ko muna yung ano nito disadvantage Ang disadvantage nito yun nga every month titignan nyo siya para for maintenance and pangalawa hindi siya pwede sa ano sa mga nagbabanking na motor kasi tataob or magkakaroon kayo ng leak pag nag leak siya is baka mag, mag kasi nga sabi ko sa inyo sulpuri kang naman nito uh, magkakalawang yung tatamaan niya na bakal so hindi maganda Then, sabi ko na rin yung ano, yung advantage niya is unang-una -una, mura. Ito halagang 500 pesos lang ito makakabili ka na. Pangalawa, makatagal ang buhay nito, around uh, 3 to 5 years basta maganda lang yung uh, hindi mo na siya matutuyo nang uh, tubig ng baterya. Aabot na ng 3 to 5 years. Tsaka yung ano niya, uh, discharge rate niya maganda rin. At uh, sa mga may din mag-upgrade ng mga uh, ilaw nila, ito. Pwede rin to, maganda rin to. So yun nga lang yung disadvantage niya talaga. Kaya yung leak. So yan, ito yung una natin, yung wet lead acid battery. a ah, punta na tayo sa pangalawa na available dito sa atin. Ito yung tinatawag na maintenance free battery. Ito yung walang ano. Kunin natin ito isa. Ito. Ito yung walang ah, maintenance. Ah, hindi mo na kailangan pang chicken every every month ito yung pagkalagay mo makikita na lang kayo nito pag eh ito ito yung tinatawag na maintenance spray or AGM ito yung absorb glass mat ito yung bagong technology ngayon eh uh, na tagang very good so ito yon maintenance spray kung ito yung babasihan natin ito yung pangalan Dora ito around 5 500 pesos din yung price nito eh so same price lang na sila nitong uh, itong motolite na mga gantong lid ano, uh, di tubig na gantong AGM so pakita ko na rin sa inyo nitubig na din naman to kaya, e, ano, e, lang ito may tubig to na hindi nyo pwedeng kargahan yan, e, naka kasi siya eh. Uh, once na nasira to nag ano na, ang ano na to is 2 ano talaga, i-dispose -di na hindi, hindi siya nire-record na kargahan ng uh, tubig lagang for dispose na to pag nasira yun lang yung ano niya. Okay. punta na tayo sa pagpili ng baterya o oh, ayan binigyan ko na kayo ng dalawa yung may maintenance at no maintenance dito na tayo magkakatalo ngayon mga bossing sa brand wala naman ako nire, na anong brand pinopromote ay ala ko magagawa yun talaga yung magaganda eh sila talaga yung magaganda eh. So, kailangan ko sabihin yung totoo, syempre. Uh, ito, Motolite, syempre, ito yung naalam nyo na yung disadvantage, ad, uh, advantage. Ito naman, ito yung, ano pala, hindi tubig. Ito naman yung maintenance spray, yung advantage and disadvantage. So, kung ang pinaka-the best talaga na baterya is itong talagang AGM battery. Ito so, yung Absorbed glass Mat. Kasi ito yung maintenance free so wala na kayong problema lalo lalo na sa mga motor nyo na ano na uh, nagbabanking talagang ang problema is pag ito yung binilin yung brand tulad ng uh, Power Road, Victory uh, tsaka ito yung Dora mura nga sya 500 kaya lang ang buhay nito is around 1 uh, year to maswerte ka na kung maabot ka ng isang kalahating taon kung compare mo naman dito sa sa ditubig na baterya na umaabot ng 3 to 5 years kaya it, pero ito, yung dalawa na to hindi ito yung the best syempre ang the best syempre, ito ito, ito yung ganitong brand Quantum ayan Yosa uh, GS, Imerplex tsaka ito nga yung Quantum ayan ito yung uh, the best na baterya lalo na yung mga matataas yung ampere hour uh, ito yung mas magandang bilhin kasi ito nakuha niya yung dalawa eh. yung yung quality ng dalawa yung dalawa na to na yung quality nito na ilagay niya rito unang una uh, hindi mo yung quality ng maintenance niya yung, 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 maintenance spray na hindi mo na siya kailangan pantignan every month Pangalawa, uh, yung mataas yung discharge rate. Pangatlo, is yung uh, hindi tumatagal siya ng 3 to 5 years din. So, ito na. Ito yung the best na baterya. Yung maintenance spray AGM na mataas na uri. Itong quantum na ganito, for example, tsaka itong mga Yosa, nagparehistrange nito around 1,000 pataas. So, kaya, kaya nga medyo may kamahalan ng kante. Kasi nga, ayun, maganda yung quality. So, ayan mga bossing, uh, ano tayo ah, uh, uh, balik tayo sa conclusion. Oh, kung ganito yung bibili mo, walang problema. Uh, kasi mura nga siya. At uh, tumatagal siya. 5 to 6, 3 uh, to 5 years. Ang problema nga lang may maintenance. So, kung alam masama kung tricycle lang, very good gamitin to. At mura pa. Ayan. Kung mag momotor ka naman din na uh, uh, tumataob tumatob ka yung nagbabanking at na gusto mo maintenance spray, okay din naman din to si Dora. At yung mga d kasi mura siya eh, 500 lang oh. May maintenance spray battery ka na. Uh, bali, yun nga lang, yung kanyang itatagal, hindi ganong katagalan saka yung kanyang discharge ano niya capacity o discharge rate na kuryente niya hindi rin ganoon kalakas uh, kaya medyo ano na lang magbawas-bawas ka ng mga upgrades mo na ilaw so oh, hindi siya kasi mura nga lang eh so kung may pera ka naman eh, dito ka na dito ka na sa mga gantung baterya tagang quantum tagang ito tagang quality talaga itong baterya na to tulad yan, nag-upgrade ka nga ng, ano eh, ng motor eh. O eh, nag, ano ka, maganda yung motor mo. O the bit, o the click. At saka mga Mio. So, na, yung, bat yung kuryente, hindi lang pang electrical. ah uh, kundi, lalo na yung mga fuel injected pala. Ngayon, yung mga FI. Na, na pati yung fuel system nyo, is uh, kinakailangan na rin ng baterya ng kuryente. Na, para patakbo yun yung fuel pump nyo, yung mga sensors nyo, tsaka yung mga injection system nyo, eh, yun. So, hindi lang electrical system, pati yung fuel system nyo, kailangan din ng baterya. So, mag -ano na kayo, mag-invest na rin kayo sa baterya. Ang bibili nyo is ganitong klasing baterya, yung 1,000 pataas ang price. So, ayan, mga bossing, at uh, na, eh, sabi ko na lahat yung iba't ibang klase ng baterya na available dito sa atin, uh, kayo na mamili ah uh, base sa budget nyo. Yun lang naman din yung hindi naman din tayo magkakatalo. hindi naman din tayo uuwi. Yan, base sa budget nyo yan. So, ano, ano yung papasok sa budget nyo. So, hanggang dito na lang mga posing at uh, sana na tulungan ko kayo kung paano mamili ng baterya. So, paalam na sa inyo. Paalam!